guys, this is Jessica Noy and together with my pamangkin, Ronnie Boy, nakakatapos lang kumain ng Dewey Donut. And welcome back to my channel! Yay! Uupo-upo lang muna kami ngayon dito sa duyan dahil may gagawin kami. Ang gagawin natin ay... Dong, sa itong buhaton, Dong? Donut! Donut sa itong buhaton? Maglilinis kami ng manghinlo miog Baso! divider! Mo na ang hinluan, guys, kay very abog na. And then look at this, guys, oh. O, tarawa guys, very abog na. And then, nagbablog ako nito last year. Yung, yes, I do the cleaning. And then, sa tagal ng panahon mo, abog man gina siya, no? Abog na kayong mga baso. Look at the baso. And then, naisipan ako nga hinluan sa nako siya. Hinluan sa nako siya kay dugay-dugay na walay hinlo. So, ayun na guys, mag-start na tayong maglinis ng ating divider. Hindi ko alam guys kung ano sa Tagalog ito guys. Sa amin ang tawag kasi nito is divider sa Bisaya. And then hindi ko alam kung ano yung Tagalog sa divider. Anong Tagalog ng divider, Dong? Unsay tawag ani, Dong? Unsay tawag anong butangan ng TV? Unsay tawag ani? Ha? Divider! No, divider. Anak! Oh, divider na no. Oh yeah! Yes, divider. So, ayun na guys. Mag-start na tayong maglinis in 3, 2, 1, sharing! So, ayun na guys. Ililipat na namin yung mga gamit doon. Patungo doon. Para alisin na natin siya sa divider para makapaglinis na tayo. Yay! Sige, hakutin mo na dong. Tulungan mo ako dong. Dahan-dahan lang ha. Baka mahulog. Hinahinaya lang. Hinahinaya lang kay mahulog. Yes, hinaya lang. Hinaya, dali, hinaya. Hinaya. Very good. Hinaya. Tinawag na, patay ng nanay. Ilagay dili, ibutang dili, hinay lang, hinay. Hinay. Uy, wala na! Sige, dagat pa ka lang mga gagmay, apila. Yung mga bata guys, kung kaya lang din naman nila yung trabaho, yung tulad nito, lipat-lipat ng gamit, kailangan sa maliit na bagay, tulungan na natin sila kung paano maglinis, and then tulungan na natin sila kung paano tumulong na mga gawaing bahay. Total, hindi naman ito mabigat, magaan lang. Sige na, sige. Okay. Tapos na? Okay. So ito na guys, mabigat naman to, and delikado na mahulog. Ayun lang, hindi ko muna siya patutulungin. Diyan, isit ka lang dyan. Huwag ka munang tumulong kasi mabigat na to. Mapapagalitan na tayo ni Mother Shoe kapag maluga. So ito guys, ang bigat na nito guys. Yung mga ay, oh my God! Unya na. Kung ba dong, kuan na dong no, abog na dong. Abog na guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Sobrang abog na siya guys. Kailangan na siyang linisan dahil almost 6 months man yata. Kulang na kapanghinod rin. So, hinluan ko muna, and then ito na yung next nating ilipat. Yung ating Sansuning, ilipat na natin dun sa kabila. Oy, maning bulak ko, dali. Kuan ni bulak. Dali yun, kuan yung bulak, ay nangihi pa ka. Okay, transfer muna natin siya dito. Ayan. Transfer muna natin para malinisan siya. Ilang divider, ito na naman. Kailangan buhain natin to. Ayun na guys, no, kaya nag-start akong mag-vlog kasi actually, wala naman talaga akong, hindi pumasok sa isipan ko na magba-vlog. Kaso one time, nag-Facebook ako, nag-scroll ng video. Nakita ko yung, mayroon akong nakitang vlogger na rason na sila yung naging inspiration ko na mag-vlog kasi ang dami nilang, lagi to. Kunyari, nag-story up ako.
And then, ang dami na nilang achievements sa buhay kasi hindi ko kasi alam na pag nagbablog, naku-curious ako, ano ba yung vlog? Pero, and then, habang malawak na yung kaalaman ko tungkol sa pagbablog, dakog makuha nga kwarta kung dagag pog mga tao nga magsuporta sa imuha. And then, ang katong vlogger nga ako nakita na to sa Facebook, dako na sila kanang, nanasad sila dyan, kuan ba, income nga makapalit, nagluti. So, luti niya, nakapahimo, nagbalay. So, mao na yung rason ako nga nag-vlog ko nga. And then kaluyan puhon na ma-success atong pagba-vlog. I-manifest jud nato na ma-successful ta puhon. Ang ako yung target guys is makabili jud og luti nya pagkahuman makapatukod og balay kay okay naman among balay karon, di man jud kailangan maghangad og dako jud no kay alang pugson jud wala, pero ang luti dili man gud amo. And then ang balay jud medyo gamay gid siya space, which is okay mangyapon siya, pero kung maabot ang panahon ni mga kwarta ba mas gwapo makapundar-pundar makapadako mo na mong kusina diri mong kusina diri mauna. And then diri kay maupo na mo ang salasala kuno nga mo tan-og TV. And then nadira mong kwarto, tra mong kwarto, nadira ko ipangbutang mga stock. Drama. So ngayon guys, ay na mag-start ito, ato na ipang remove. Ay nato nang pangkuan ni ato na pangkuan ni tabagi ko kuha ni. Ali na. Ay. Kaning kinibirya. Gibang butang na dito. Nang naog ikitig dawat, ikitig dawat. Nali ikitig dawat. Gibutang lang dia lang ibutang. Kato lang hipan. Gitasta dito katang madalit ta. Ikitig tasta. Kailangan siya mabuhat lang guys kaya para mahiluan kay. Alam mo ko nang ano. Sigigan sa mga abog. And then ako kung sarap umangkon nga babae. Hindi ko tutapulan nang hugas sa gawas. Be. O sige, dito lang na, dito kami sa kilid. Yes nga. Ang kanyang mga appliances, ang TV o mga speaker, di lang ito nilagdan, tinukat naman. Ato na lang kuuton niya, ato ang kanang silihikan. Ano ko, ang kuuton niya. Dara, ikitig dawat. Ano yung hero? Kuha. Butang dito. Ano na eh? Butang? Ha? Ano yung butang? Dito kayo, manghinlo man tato ng brasan. Tapos na siya, nakuha na lahat. Diya na lang naibutang, ay na lang naibutang to sa taas kay kuha naman, mahinluan naman nato niya. I-transfer mo gyapon nato nagbalik diri ha. So relax lang sa dia, lingkod lang sa ikaw lang sa daw. Okay kayo ikaw daw. Ha? Okay kayo ikaw daw. Okay, kaayo. Okay kayo. Ibog mama. Ano ibog man si mama? Kaya nag-vlog ta. Yan yung pamangkin ko guys. Alam ninyo? Hapit ka mamanday. Yan yung pamangkin ko guys. Matulungin talaga sila guys. Siya rin guys naghuhugas ng plato. Pinggan. Ayun na guys, iligan na mo siya. Wawalisan na namin yung aming divider. Dito. Walisin na na. Sige na. Sinig na. Yes, dito ka sa bigas. Bigas ka. Dito sa kulot ito. Sa black ka. Sa kulot black mo. Umiyak ka na. Kailangan tumalilisan ito. Apa aja ya? Hindi, isakan natin yung mga kartina para makita natin kung may ano ba, may mga hugaw ba dito. Ano, ito na yung pangkualang kartina pang saka. Balik natin na down, inikuha na, limahiluan na. Sige. Sige. Na. Sige. Ito, bigyan mo naman siya ni. Ya. Katay mong gamay, Be. Ito man. Ako din, abo. Ano ito? Ah. Itong gamay ba? Itong gamay nga. Kuhaan, sige. Kulit diha. Tara, Dito lang ang siligin. Ito, speaker ito. Katulong. Dili dapit. Ito, siligin.
Yun na guys, tapos na siyang nasilhigan namin. Maghahanap na kami ng ano, gagawa ako ng tubig ng may sabon. And then, sa mga patrapo, hindi na nagagamit ng mga damit. Then, amin siyang anuhin, basain. Pagkatapos, floor waxan namin. Okay. Ito na yun guys. Oh, may ganawa na kaming tubig at saka nuog. Amin ng ano to, babasain. Papahira namin para malinis naman yung mga abog-abog at maalis. Oh, dili mo ha. Ay, kada day mong pisa. Na, ang trabaho, anaon ha, hinluan ha. Oh, ayun na guys. Amo na siyang kanang kuanan. Yan na, sige. Na, bagnod yun, bagnod. Bagnod, na. Bagnod. Kanya, kung mauga na, diri, tuslo, ana. Para magkuan, mabasa, ana. Pagkaman, ato ni floor waxan. Mga mananap diri. Dito sa kaspika, sa ubos ka, dito ka sa ubos. Dito sa pikas, dito, oh, diha ka. Na, ka. Mahuman siya. Diha ka, gi. Rico? Diya ka diya gi. Ikaw ko diya. Unsa imong bagnod diya. Para malimpyo, pwede mong divider ka abog kaayo. Eh? Sa divider. Tara? Dako. Ano guys? Ano dinuan? Ha? Ay, dili apil na. Ano ba? Apil na. Kapawais daw siya. Ano diri? Dali na. So ayun na guys, tapos na namin siyang natrapuhan ng tubig at saka may powder. Ang ine-next na natin ngayon ay isa floor wax. Ipo-floor waxan na natin siya dito para ang floor wax hindi siya amoy parang may amoy gas man yung floor wax. Ikuan ko siya, ilalagay ko dito para hindi makalapit yung mga mga insekto na maaring manguan. Bebe! Maaring tawag niyan maaring magkuan dito manira. Sige na. Ay na diri. Guys, abrihan na nato yung floor wax kay mo na atong ikatag-katag. Kuha. Nga na. So yan na guys, padul na. Doon. Ato na siyang ibutang-butang diri tinag-isa kay. Ito lang itrapo. Ano siya guys, kaya para mga mananap, dili magpuyo. Ano na siya? Na. Sige, okay na. Sige. Ano siya guys, kaya para dito magpuyo mga mananap diri. Oh, para makuan, para pasok. Sige. Sige, dito. Ayaw dia, dito sa upos. Dito sa kilid dito. Oh, dia. Ayan. Oh, patong dia, patong. Dere? Dito gapon, patong dito, patong. Dere? Dapat sa ha. Dito dito. Dia, diri. Dira. Dere? Dira sa upos dira. Yan. Oh, na. Ana. Ano may butang? Oh, dia patong dito, gapon patong. Linya, tarong mo linya. Na. Dira. Punta. Aman? Kiri, tapad. Tapad na. Ayan. So, ayun na. Inaalis ko na yung mga abog sa mga plato. Back to clean na siya. Kailangan ito siyang limpyon. Yeah. Okay. Transfer na muna siya diri. Antod, mabalik na siya. Malimpyo na. Kapoy. Tapos, and then, kailangan natin itong dali ang panlimpyo. Kaya, gikapoy na daw ako ang pinakagwapa nga pag umangkon og video. Kaya, di daw ko gwapa. Pagpasa na ito ni. Ha? Wala ka apil ka? Wata, ikaw kanula dito ido. Sa ulo dyan eh. Limpyohan na ito dali.
Yung mga how many years ning bago na po ni malimpyuhan, how many years na po. Tama na day. Ay na guys, tapos na kaming maglinis ni Pamangkin. Natapos na namin linisin yung divider guys and see the result. Cheering! Ayun lang din yung mga position guys, hindi namin iniba kasi si mama ang naglagay. Hindi namin siya iniba, yun lang din ang position. Tapos, ang pinagkaiba lang nun kanina, medyo madumi. And then, ngayon, tingnan nyo naman yun, oh. Pino-floor waxan namin. Tapos, nilagyan ng mga, una kay, inano namin ng tubig. Pagkatapos, pinor waxan, oh. Tingnan mong kalabasan. Sobrang ganda. Oh. Ang sarap na manood ng TV na malinis yung divider. This has been Jessica Noy and Roddy Boy Alonte, my pamangkin, and thank you